Welcome back. Welcome back to me sa channel ko. Kailan ba yung ulit kong upload? Last year. Ayun, nanami ko kasing ganap. Nagpagland ako ng buhok. Muntak na lang yun, no? Basta mga puwar, di kasama kasi ako dito. Kasi yung ginagawa ko mga video dati. Walang tao dito sa bahay, ako lang. Going back, meron na naman ako ngayon unbox. Yung sa Army Bump, sorry, di ko na na-upload kasi ang pangit-pangit talaga ng pagkakuha ko doon. Tapos, basta. Ayun nga, mag-unbox ako. Ito na, ilalabas ko na. Tadaan! Candy Bong Z. Ito yung controversial na light stick. Kasi, mas maganda daw yung una. Anyari! Wait. Ayan, so I'm back. Sorry for the interruption. Ayan nga ulit, yung light stick. Candy Bong Z. I-unbox na natin siya. Kita niyo ba? Ayan. Wait lang. Galing ko lang yung plastic. Ayan. Yay! Wala ng plastic. So natin yan. Ang simple ng lalagyan nito compare dun sa unang lipstick. Hi! Ito na siya, mga bench. Ayan na yung katol sa gitna. Strap. May instruction siya dito. Ito na ang white stick. Kunin natin. Ito na siya, kabilaan. May katol. Ito yung laman niya, yung nalagyan ng battery. Yan. 3 pong battery kailangan na AAA. So, kakabit ko na siya. Sarap. Yan. Buo na po ang light stick. Ito yung ilong ko. Buksan ko na ba? Ayan. So, unang click on. Ayan, kulay niya pink and yellow. Para siyang cotton candy. Tapos, pag tindik mo yung pangalawang click, ayan, umiikot siya. Kita niyo ba? Basta umiikot siya. Ayan. Cute! Hindi naman pala masama, guys. Yun ba nagsabi mo kang kapal kasi? Ang ganda niya kaya. Bahala kayo dyan. Tapos pangatlo, slow rotation daw. Parang hindi naman nagbago. Tapos, fourth, flicker. Ayan. Pumili siya. Nagbiblink-blink yung face logo. Tapos, pang 5 or pang 5th na click. Patay na. Parang mabigat siya. Yung unang light stick medyo magaan. Wala siyang stand katulad nung unang light stick. Mas better yun yung may stand kasi sit lang. Yung Bluetooth pala. Try natin ikabit yung Bluetooth. Ikabit yung Bluetooth. Kinakabit ba yun? Ito pala yung nakuha kong photo card. Sinayon. Ayun, ito yung app niya. Ay, sorry. Ito niya ba sinayon? Ito. Itong candy Bong. Pag open nyo ganyan. Sinetup ko na kasi yung picture ni Dion, pero yung unang picture talaga sa app is yung marami sila. Yung sa fancy. Tatanong siya, Candy Bong wants to turn on Bluetooth allow. Tapos, start. Hindi ko napakita. Basta may start na makikita kayo dyan. Tapos, nag-iikot-ikot siya. Ito yung... Ay, wait lang. Bubuksan pala yung light stick. So, searching siya. Ayan, nag-blue na. Ayan, kapag nag-blue na siya, ibig sabihin, kumonect na siya. Sintagin mo lang ito. Tagal ito eh. Yung unang, light state, yung unang Candy Bong, ang pangit yung Bluetooth mo, hindi kumukonect. Rito. Pero, ayan. Tagal naman, na? Hindi siya kumukonect. Keep the product close to your phone. Gano'n ba ka-close? Ganito, ayun na nga. Didikit ko na siya.
sila. Bakit hindi siya nagko-connect? Tingin ko na yung app. Kasi hindi nagko-connect mga kape ko. Ayan. There was an error daw. Kaya yun. Connect ulit. Ano ba yung error niyo, friend? Ano ba yung computer? Hindi nagko-connect. Tawag ko na to. Bakit hindi siya nagko-connect? Mag-connect ka nga. Ano ba yan? Panirang trip naman to. Ganito, guys. Ganito yung issue ng unang light stick. Huwag mo sabihin ganito din to. Bago na to. Hindi pa rin napililitan yung Bluetooth. Bakit kasi mga app nila? Ba't kasi ganun? Hindi nila inayos. Kumuha nga sila ng bago. Same lahat. Pilitan lang pangalan tsaka picture. Parang A1. Last na talaga. Ano bang version yung gusto niya? Nakailita. Okay na yun. Yun na ni Nike. Ang Bluetooth lang talaga. Hindi niya pinalitan. Ayan. Kadikit na sila. Ayan. Nagulo na siya. Ulit. Ayaw niya mag-connect talaga. Mag-connect ka na. Mag-connect ka na. Mga bukas pa ito mag-connect. Nawala yung excitement. Nawala eh. Dahil dito eh. Yung Bluetooth niya eh. Ayun. Same issue sa unang candy bong. Ganito na ganito din yun. Ayaw mag-connect. So ano na? Connect ko na na. A few moments later. Okay, so I'm back. Ayan na. After trying multiple times, hindi ko na alam kung ilang times. Tapos, uninstalling and then reinstalling the app. Okay? Nag-connect na siya. Thank God. Just like it. So, kapag nag-connect na siya, ganyan. Pipiliin mo lang yung same na kulay. Yung kulay dito na same nito. Ang nasa light stick. So, blue. Click yun. Hindi ko ba? Tapos next pala. Tapos, creating key daw. Nakaka-upset talaga. Ayaw niya mag-connect kanina. Registered. Yay! Ayan, magkakaroon siya ng settings dito sa baba. Ayan, nakita niyo ba? Ayan, malapit na settings. Ayan. Ito yung settings. Okay. Wait. Ayan, so, always, kapag kinik mo yung always, white siya. Para siyang ring light, no? Ring light. White lang siya. Party. Kinik ko yung party. Ayan, medyo mabagal lang siya mag-respond. Pero, ayan. Party. Giveaway ba yung kulay? Masaya. Diba? Therapy. May therapy na option. Click ko lang siya. Wait lang tayo lang seconds. Ayun na yun. Therapy. Yellow lang siya. Kinik ko yung option at twice. Ito yung nasa dulo. Ayan. Iba-iba yung kulay niya pero mas mabagal. May brightness control din. Ayan, medyo nag-dim yung kulay niya. Pwede ko lang ganito yung para makita niyo yung kulay. Ano na? Tapos, meron ditong light na option. Namatay siya. Diba? Ang galing-galing. Meron pala akong biniling cover para dito. Binili ko to sa friend ko. Mura lang. Kalimutan ko magkano. Tanungin ko muna siya. Tapos, lagay ko na lang sa description. Wala. Kung gusto niya din bumili. Ayan. So,
Pero kailangan libre niya ako ng isang ganito pa. Diyan! Ito siya. Ayan. Kamukha siya ng Laborie. Ay, ng Laborie. Kulay white kasi bias ko nga diba si Dayon. Yun to lang siya kapit. Shoot mo lang dito yung may butas siya. Shoot mo lang. Tulong. Wait lang. Ah! Cute. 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 Zoom ang cute niya. Zoom mo ka. Basta! Yay! Ang cute. Basta ka yung ilaw. Oo, diba? Ang taray. Ang cute niya. Oh. Panis. Pero ako lang to nabili, wala pa tong 200 pesos. Connect ko ulit siya sa app. Oh, diba? Ang taray! Pagpunta ako ng ng Twice Lights Manila. Naka-VIP standing A ako. Nakuha ko yung ticket ko sa pre-sale. Kaya naka-secure ako ulit ng ticket. Pero yun lang guys. Nakita ko lang sa inyo yung light stick, yung itsura niya. Na may cover. Sana tuloy na to makapag-post ako, makapag-upload ako ulit ng mga video. Kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.